You are the dancing queen, young and sweet, only 17. Dancing queen, feel the beat from the tambourine. Oh, yeah. You can dance, you can jive, having the time of your life. Ooh, see that girl, watch that scene, dig it, dancing queen. Sige, dancing queen. Dancing queen. Ano pa? Napamata pati. Napagmatalupin si Froy. At ang magayon si turog ko to, may magayon na nagkakanta. Mirot ko. May niraot, napamatalugod ko. Amag ka. Bukas na Kita mamahalin sabay sabay ating mga puso. Kahapon na po. Nakul talaga yan. Mga puso. bukas na Bukas na lang kita. bukas na kita. Bukas na kita. Pero bola ang kanan. may mabakal. Tagay ka na. Lasngag. Mabahag na lang sa mamahalin. Irak man. Sa'yo mo na eh. Oo, yung magkamay papasok ka na. Bakal na pong pangutuhan, laman. Yan na. Sabi la. Ha? Ano lang. So, so, Eh, baga si kuya mo. Apo din ah. Kuya, bukas na kita. Kuya, magjajakin. Ano yung daramo? Hi! Nagkarigos ka sa salog. Di mo kami inalaw. Parang dagat ako. Yun. Ano yan? Busan. Ay, Nakarigos na. Nakaparigos na. Pighat mi talaga ika. Ano ka pa rin sa rin ka mo? Saan ka ba yung para karigos doon sa salog. Susunod doon may kutay ka? Dahil tapos lang. Hindi ito mga oras. Kasabi ko para pakanta si Bim. Saka na. Nagluto kami dyan. Yun eh. Turog. Manginang. Maluto ba? Nagluto kita maluto. Ayo, Kumusta lang bende mo kumain quarantine? Ay, nakabot naman. may maluto dyan. Good. Tapos Kaya po. may Adobo. Dikit na Tapos, adobo. may ado. Magkatulan na mamati ko na ang buo ni. Hinala ko. Ay, hanip. Yak! Kaya palang kasugma, pigahabuan mo sa tatao ko sa imo. Ah, tinatawag ko. Kami manok mo.